Ayan, so napaka-unique naman ng T-Up at parang chismisan lang yung dating nila uh, one of my core leader, uh, Ma'am Joy Platin-Antonia and her sister, Ma'am Jonalyn Awanya. Ayan, so palakpakan naman po natin ang aking core leaders and uh, rising star ng team elite. Ayan po. Ayan, so excited na po bang lahat? clear po ba yung boses natin? Wala po bang interruption? Or, uh, naka-tune in ka na ba talaga? Or, naka-iwan lang po dyan yung cellphone mo? Ayan, thumbs up naman po dyan. Ayan, first of all, uh, I would like to thank po pala kay Ma'am Sheryl, Mentor Sheryl, for this kind of opportunity na binigay po sa akin para mag-share po or uh, Ibigay din po yung knowledge ko regarding dito sa uh, how to invite training po natin pero first of all din po mag-share screen lang po muna tayo. Ayan po. So thank you very much po kay Ma'am Joy and Ma'am Jonah. Ayan siya. And then shout out ko na din lahat ng team po nang nandito habang nag-share screen po tayo. Uh, shout out po sa team MCU, team press nandito din po. Maraming salamat sa pag-tune in and then uh, of course my dear team, team spiders and team elite. Ayan po siya. And then sa other team pa po, kung hindi ko po kayo na-mention, ah, uh, pwede nyo pong i-shout out yung team nyo po. And then sa live po natin, ah, uh, tune in lang po tayo dahil marami po tayong matututunan ngayong gabi. Hindi lang po matututunan, ah, uh, susubukan, ko, uh, susubukan ko rin po kayong patawanin. Ayan. So nakikita na po ba yung share screen ko po? Pa-thumbs up na lang po kung nakikita. Actually, ano, tong gabing to, uh, once again, uh, super amazing Wednesday po pala sa lahat. So, yan, uh, na naipakilala naman na po ako. And then, uh, ulitin ko lang po yung pangalan ko, RG Avila, the founder of Team Elite po. So, yan po yung pangalan ng team ko. I-flex ko lang po. Ayan, so... Uh, saan ba nagmula yung Team Elite? So first of all, uh, gusto ko lang pong malaman nyo na galing po ako sa... Uh, uh, nasubukan ko pong magtrabaho sa yung ayaw kong trabahuhin sana. Ayaw kong gawin ganyan. So actually naging model po tayo ng bench. Ayan siya. Dahil sa pagiging model natin na yan uh, uh, sa bench is ayaw na ayaw ko talaga siyang gawin kasi yung trabaho ko before is ano eh, uh, yung uh, tawag diyan nakasuot ka lang ng brief or kaya boxer short. Ayun pero parang kwan wala akong nakikita dito. Ayun siya. Parang laki ng smile ni Ma'am diyan. Ah. <laughs> so, yun nga, uh, pwede ba mag-open lahat ng camera? Meron kasi akong na-vision eh lahat po na naka-open ng camera, lahat po na nakikipag-interact po sa akin, lahat po nang uh, sumasagot po sa mga questions ko, magiging milyonaryo po dito sa business natin. Gusto nyo po ba yun? Ayan siya. So kung hindi po kayo naka-open or wala po kayong pakialam sa lahat ng sasabihin ko, pwede na po kayo magpalit ng kurso. Anong kurso yun? Pwede na po kayong maging BS Dermatologist, Major in Sinzon. Ayan siya. Gusto niyo po ba yun? Deadmothologist. Ayan. And then, syempre, nung pagkatapos kong naging uh, model, uh, dahil sa pandemic, bumagsak po tayo sa pagiging, alam niyo yun, macho dancer. Ayan. Naging macho dancer po tayo. Yun pa yung pinaka, ang alam ko, uh, hindi magandang tabaho na yung pagiging model ng bench, pero nung Uh, pinasok ko tong uh, pagiging macho dancer, uh, mas pangit pa pala yun. So buti na lang dumating po sa ideal, uh, naging uh, hindi lang po model kundi naging artista na din po ng ideal. So palakpakan nyo naman po yan. Ayun, bakit pag ako yung nagjo-joke, hindi kayo tumatawa? Actually, joke ko lang naman na naging model po tayo ng bench. Ayan. So bakit kaya kung sila si Richard, ganyan yung sinagsasabi ng uh, ang gwapo ko, uh, ang pogi ko, lahat tumatawa pero pag ako sinabi kong model ng bench, wala man lang nagre-react or tumatawa. Ayan. So actually nung naging artista na po tayo ng uh, ideal, naging model na po tayo ng ideal, uh, nakilala ko po dyan si mentor Jerome Acebes pero... Uh unlucky meron pala siyang ibang uh, binabala kasi nung first na nakita ko siya or first na nag uh, nag-share sila ng uh, training sa akin ang alam ko yung training na yun is yung talagang maramihan na tao kasi first na buo pa lang dito sa kagayan nun uh, pagtingin ko naman dun sa ano dun sa uh, area or dun pagpunta ko dun sa area five lang pala kami nandun Ayan siya. Five lang kami. Pero alam nyo ba na meron palang yung pagkapasok ko dun ang ginagamit niya na pagsulat dun sa uh, pagsulat dun sa uh, board is Manila paper. Ayan. So pagkapasok ko, imbes na tawag yan pagkapasok ko dun sa hall na yun, imbes na magsulat ng mga trainings, bigla siyang napadrawing ng heart. Ayan. So kung titignan nyo kasi yung itsura niya nun, parang alam mo yun, di, hindi, ko na uh, ihuhus kasi si Sir Jerome, pero uh, kayo pa yung uhus ka. Paano pa itsura niya noon? Ayan siya. So yun nga, napaisip na ako dun na uh, yun pala, naging biktima din pala ako ng pagiging ganun niya before. Ayan. So actually, naging salarin siya dun sa nangyari sa akin. And then kami nila direct Actually kasi may mga dimple pala yung mga type ni mentor Jerome. Ay naging biktima kami actually ni ano ni mentor Jerome. So batang-bata pa talaga kami noon eh na uh, nakilala ni mentor Jerome si mentor Jerome 42 years old na yan and then kami 21 and 22 pa lang ni Director John Reyeskeho. So kung mapapansin mo dyan, may mga dimple, tama? Napapansin niyo po may mga dimple po kami. Ayan. So, yan po pala yung uh, mga tipo ni Sir Jerome. Ayan siya. So, syempre kami naman bata-bata. Uh, ganyan. Uh, natakot kami kaya nagsumbong kami kay uh, Gas Abelga sa Soko. Uh, maso naging biktima kami ng kanyang pagiging uh, palatipo. Ayan. So, yun nga. Uh, nung kinausap kami ni kuya Gas Abelgas sabi ni Director Janray. ang uh, sagot niya kay Gas Abelgas is Bakit ka nagust bakit ka nagustuhan ni uh, Jerome Aceves? Parang ganyan ni Gas Abelgas kay Director Janray. So ang sagot ni Director Janray ay medyo may pagkangunggo si Director Janray, di ba? So ang sagot niya is uh Amelgas Emongi. Minimal ma. Yan yung sagot niya. Hindi na ni Gas Abel yun. So ako yung tinanong niya. Ano ang sinabi ni uh, Sir John Ray? Okay, so ang sinagot ko naman is, ang sabi niya po is, uh, siyempre pogi daw siya and then may dimple pa. Ayan na eh, ikaw, ano naman yung salaysay mo dito sa nangyari uh, nangyari sa'yo? So yun nga napansin ko nga na nagduda na talaga ako noon kasi kung narinig niyo yung last na training, niya, kung ayaw ng babae, uh, magligaw ka ulit. Kung ayaw ng babae ulit, magligaw ka ulit. Kung ayaw ng babae ulit, magligaw ka ulit pero sa lalaki naman. Sabi niya. So yun nga uh, hindi na ako na, uh, parang natakot na ako kasi yun nga lalaki. Alangan naman gagawin ko naman magligaw ng lalaki, di ba? So uh, yun nga yung natapos na dun sa kwento na yun and then uh close na si uh Gas Abelgas. Okay lang po ba marinig niyo yung Gas Abelgas? Pwede po bang mag-open ng cam yung iba para at least makita ko po yung reaction niyo. Ayan. Yung iba po uh, talagang dermatologist po. <laughs> okay, so eto na po siya. Uh, natapos na yung kaso and then uh, nag uh, naglead na si Sir Gas Abelgas, ang sabi niya, kung mahusay ang pagkalap at pagsisinop ng mga ebidensya, lumalaki ang tsansa, malutas ang anumang krimen. Kaya sa bawat kasong natututukan ng aming kamera, ay dadalhin kayo ng soko sa bawat sentro ng investigasyon. Bawat hakbang ng aming crime investigator hanggang sa pagpupursigi sa paghahanap ng katotohanan gamit ang siyensya lohika at magkaparaan ay humantong sa pagkalutas ng aming tinututukang kaso. Kaya humanda na sa misteryo ng drama ng totoong pagsisiyasat nang hihatid sa inyo ng scene of the cuteness overload. Ayan siya. <laughs> Parang wala man lang natawa eh, no? <laughs> Okay, so kidding aside guys, so yun nga tama yung sinabi ni Ma'am Joy na uh, dati din po tayo nagtrabaho sa uh, Jerry's Grill, naging sales assistant din po tayo, naging uh, manager, pero wala pong katotohanan tong sinasabi ko dito na edad kasi batang-bata pa si Sir Jerome, uh, nasa 21 years old pa lang din po siya. Okay, so minsan bata, minsan isip bata. Ayan. <laughs> and then, ang totoo lang po talaga yan is may dimple po kaming dalawa ni Director Jan Ray. Ayan siya. Okay, so palakpakan naman po dyan. Intro pa lang po yan para medyo mapahaba yung usapan. <laughs> okay, ayan. So ano po ba yung pag-uusapan natin ngayon? So prospecting training and uh, actually prospecting and inviting po to. So yung course to is yung prospecting and uh, inviting. Ayan. Okay, so kung titignan natin, ano po ba yung goal natin dito sa business? Tama? So ano po ba yung goal natin? Uh, di ba, mag invite tayo, mag tayo. Kasi kung hindi natin gagawin yun, hindi po natin magagawa yung bloodline ng uh, ating business which is hindi ka maka-step up dun sa next stage or uh, wala ka dun sa presentation. Kasi kung hindi mo siya yung business, hindi mo siya gagawin, uh, may hiya kang gagawin, eventually, wala kang goal. Tama? So, first step na gagawin natin is to, uh, uh, dito sa i-share ko is to invite. Ayan, and prospecting. Okay? So, kailangan mong i-determine kung ano yung gusto mong makuha or ma-achieve. And then, saan mo ba focus yung concentration mo or yung effort mo? Tama? Dapat matatarget mo yung gusto mong uh, ma-achieve dito sa ganitong klase ng business. Okay? Ayan, and then mag-set up ka ng goal mo. Ibig sabihin, if yung first na step din na gagawin pa natin, iti-turn muna natin yung invisible into visible. Tama, so yung invisible kasi alam naman natin pag invisible, uh, hindi talaga siya yung parang nakikita or uh, yung hindi talaga siya nabivision ng ibang tao or yung outside sa atin or yung hindi alam yung ganitong klase ng business. So iti-turn muna natin sa sarili natin bago natin ishare sa ibang tao. Ayan siya. Okay, so meron po tayong tinatawag na road to success. Medyo mabilis lang po tayo dito sa part na 'to kasi meron tayong ipapakita mamaya na uh, mga clips din po. Ayan. So, 'yun nga sabi ni Sir Jerome ni Mentor Jerome, pwede mong i-revise. Ayan. So, example sa road to success natin, kailangan na ikaw meron ka Ama, you. Ikaw 'yung magsisimula ng success mo. Kasi kung uh, sinimulan mo sa sarili mo yan, tanggalin lang po natin yung acne muna. Ayan, para magkaroon po tayo ng GLLA na tinatawag. Ano po ba yung acne? Alam ko na yan. Tama? And then GLLA, yan po yung Good Listening and Learning Attitude. So kailan po natin na uh, magkaroon po ng GLLA. Tama? Ayan, and then? learn the business kailan po nating matutunan yung bawat uh, stages ng ating business yung proseso niya kung paano po gawin and then kailan po natin yung ituro sa mga magiging business partner natin and then sa mga business partner po natin ayan siya and then duplicate alam naman natin pag hindi natin dinuplicate yung sarili natin sa ganitong business eventually uh, yung isang team or yung isang uh, organization, hindi po yan talaga mabubuo. Ibig sabihin, pasali ka lang lang pasali pero wala kang duplication na tinatawag or yung replication. Kasi importante po yan na nak nakaka-duplicate ka. Ibig sabihin, example, si Ma'am Jona uh, or si Ma'am Joy, na-duplicate niya si Ma'am Jona. Ayan. So, ibig sabihin, duplication yun. And then si Ma'am Jona nakapag-duplicate din ng sample uh, duplication din po yan. Tama? Ayan, and then multiply. Kailan mo lang siyang uh, kailan mong maparami yung hindi yung ano, hindi yung hindi ko yung magpaparami ng networks mo. Kailan mong uh, magdevelop mag-develop ng mga leaders mo para makapag-multiply kayo. So uh, kailan mo talagang mag-duplicate. Tama? Ayan, and then para makapag-multiply ka, magkakaroon ka na diyan ng big group. Tama? And then magkakaroon ka na din ng big income. Saka uh, yung big dreams mo makukuha mo na din. Pero what if hindi mo, wala kang big dreams? What if wala kang big, uh, big dreams? Bakit? Kasi uh, wala kang naging big income. Ayan. Bakit wala kang big income? Kasi wala kang big group. Okay, so bakit wala kang big group? Kasi hindi ka nakapag-multiply. Tama, hindi ka nakapag-multiply, hindi mo ginawa yung duplication eh. Bakit hindi mo ginawa yung duplication, hindi ka kasi nagturo? Tama? Ayan, eh bakit hindi ka ah, nagturo? kasi hindi ka natuto. Hindi mo, ah, hindi mo pinag-aralan yung business. Okay, so bakit hindi mo pinag-aralan yung business? Wala ka kasing good listening and learning attitude. So bakit wala na yung GLLA? So okay lang po ba mag-open tayo ng cam? Meron lang po tayong konting activity. Ayan, so dalawa lang yata yung nag-open ng cam. Tatlo. Ayan, tatlo, apat, lima. Yung iba siguro tulog na or kaya kwan lang, naka-open lang talaga yung kanilang ano, Zoom. Okay, so sa lima na ito na nandito ngayon na nakikinig po sa akin or nakatutok po sa akin, uh, gagawin nyo lang po kung ano yung nakikita nyo gagawin ko. Okay, uulitin ko ha gagawin nyo lang po kung ano yung nakikita nyo gagawin ko. Okay, so 1 plus 1 equals 2. Wala po. Wala pong gagalaw. 1 plus 1 equals 2. Ayan. Nakita ko si Ma'am Joy. Oh. Sabi niya 2 tapos naging 3. Iyon <laughs> yung tinatawag na GLLA. Kailangan talaga na, sabi ko nga, di ba kanina, Gawin nyo lang po kung ano yung nakikita nyo yung gagawin ko din. Diba? Hindi yung kung ano yung narinig nyo lang po. Okay, so yun po yung tinatawag na GLLA. So, yun nga, naging acne ka. Alam ko na kasi yan. Eh. Yan yung sinasabi nilang chin and cheek. So, iniba ko para at least uh, kung gagawin nyo, baka mamaya may gumawa ng ganyan or kaya ganito. Diba? Ayan siya. So, para makuha mo yung success mo, kailangan mong gawin yung proseso. So, yan po yung proseso niya. Ipapakita ko po ulit. Ayan siya. So, huwag kang maging acne. Dapat ikaw yung uh, simulan mo yung sarili, uh, magsimula ka para sa sarili mo. And then, huwag kang maging acne. Gawin mo yung GLLA or good listening and learning attitude. And then, learn the business. Tur Turo, ituro mo yung mga natutunan mo and then, i-duplicate mo siya. Tama. And then, mag-multiply ka. Magkakaroon ka na ng big group and then big income. Makukuha mo na yung big dreams mo. Yan yung road to success po natin na tinatawag. Ayan siya. Okay, so what is prospecting naman na tinatawag? So ito po yung prospecting na tinatawag which is the act of seeking out new customers for your business. Prospecting is a common role of a salesperson is, is associated with a goal of increasing the customers base of the company for expanding and generate uh, generating sales growth. Ayan siya. So para makapag-prospect ka daw, ang sabi dito, kailangan mong uh actually dapat hindi salesperson yung tawag sa dito eh. Kailangan mong mag, uh, kailangan mo lang talagang ipakita kung uh, ano ba yung motive mo, ano ba yung goal mo, bakit mo siya ini-invite or sino prospect. Tama? So, para makapag-generate ka ng sales dun sa uh, expanding ng ating company, kailangan natin maging uh, maging totoo dun sa uh, business natin which is, uh, kung titignan naman natin, napakaganda talaga. Di ba? Ayan. So, para tumaas yung sales ng business natin, hindi natin kailangan magsabi ng hindi totoo kasi dito naman sa business natin, ah... Uh, kung titignan mo, meron yung, yung focus lang sa health and wellness products and health and wellness lang. And then meron din naman dun sa loading lang, meron din naman dun sa uh, franchising, meron din naman sa food franchise. So dito sa atin kasi, napagsama-sama na po lahat yan. So yan po yung ipapa-open natin sa mga prospect natin kung bakit maganda po sa ideal. Ayan siya. So proper mindset sa network building, inviting produce leaders. So, Karamihan din kasi ng ginagawa ng mga uh, ibang kuan na ibang mga uh, naging leaders sa ganitong business outside dito sa company natin or sa mga na observe natin hindi sila nagbibil talaga ng people or person nagbibit sila ng network lang uh, kasi ang ang tingin nila yung network yun dapat yung uh, tinitig natin yung kaw natin yung baba taas baba taas para Once na napadami na natin yung mga members, yung mga nasa ilalim natin, uh, sa tingin natin yung doon na tayo kikita. So, para sa akin kasi, kailangan natin mag-build muna ng uh, mga leaders natin. Why? Uh, kailangan mo mag-build ng mga leaders mo para may katulungan kang mag-build ng networks mo. Ayan siya. So, uh, kailangan lang po natin i-build muna yung person, yung people, sacrifice at first, pero at the end naman, mas maganda naman yung kapalit. Tama? So inviting produce leaders, tama yan, produce leaders muna bago natin uh, asikasuhin yung A and B natin. Okay, team A, team B, team A, team B once na nagpares, di ba? Pero kung titignan mo, ang liit ng ano yan, eh, ang liit pa rin ng income dyan kung team A, team B ka lang. Tama? So kung titignan mo, nagpares ka sa team A mo, isa lang pala yung paparesan mo. Ilalagay mo na naman sa kabila, tapos kabila na naman sa tingin mo makakapag-build ka ng tama dun. So, yun po yung network building. Mag-build ka muna ng tao o yung nag-build ka muna ng mga business partner mo. Ayan siya. So, ano po ba yung kahalagahan din po ng create your prospect list or kailangan mo mag-create ng prospect list? Tama? So, sobrang bilis lang talaga nitong training na ito. Uh, meron po tayong konting kwentuhan mamaya at the end. Pero kailangan mo mag-create ng prospect list mo. Unahin mo yung warm market mo. Bakit? Lahat ng kakay mo, dapat mo ilagay dyan sa prospect list mo si uh, mother side mo o sa father side mo. Lahat ng kaibigan mo, lahat ng kaklasmate mo noon, lahat ng mga ka-office mate mo, lahat ng mga kabarkada mo, lahat ng kaaway mo, lahat ng kabarangay mo, kailangan mong ilagay dyan. At lahat ng kakay mo. Okay? para magkaroon ka ng warm market mo. Ano ba yung kakay na yan? So warm market kasi is yan yung mga kakilala mo na talaga, uh, relatives, friends, and then immediate family mo. Yan yung tinatawag na warm market. Okay, so ito naman po yung itsura ng uh, pwede nyong gawin na uh, prospect list. Okay, so meron po tayong tinatawag dito naman, which is uh, money, authority, and then yung mga negative. Okay, so sabihin na lang natin si Ryan Cruz, may pera siya pero negative siya. Si Jerson Diaz negative talaga siya and then si Sina Valencia may uh, may money, may authority pero negative pa rin. Ayan, pero si James Lazada uh, may authority din pero negative pa rin. Pero 'yan nga example lang naman, pwede mo siyang ilagay na hindi negative kung uh, nakausap mo siya ng nagustuhan niya yung business. Tama. So, karamihan kasi ng tao ngayon is to see, is to believe. ba? Diba? Kailangan niya munang makita yung isang bagay sa'yo na mak ma makita niya yung resulta mo para gawin niya din yung business. Pero dito kasi sa ipapakita kong example na prospect list, example lang po ito. And then, ano naman po yung remarks dyan? Yan yun naman po makikita yung, ano, yung example, uh, gusto niyang gawin yung business pero mag-a-avail siya sa ganitong month. So, at least alam natin kung kailan siya i-follow up. Ganyan po siya. Pero syempre consistent din po na meron po kayong communication para at least uh, na nasusustain niyo po yung ano yung uh, communication niyo po. Ayun siya. So yun nga uh, understanding rejections na tinatawag natin na uh, karamihan sa atin once na na-reject sinasabi na ang hirap naman nito, ang hirap naman palang gawin ni Ideal. Tapos tatanungin ka ng apply mo or ni mentor mo. Ilang beses mo na bang ginawa yung pag invite Ilang beses mo na bang ginawa yung pag prospect Tapos ang sagot mo, apat na beses na ako nagpo-prospect, wala man lang nag-join, puro Simpson pa. Diyos ko naman, apat na beses ka lang nakipag-usap or nag-share ng business. Yung feeling mo dun sa rejection is uh, nare-reject ka na na ikaw mismo yung re na re-reject. Actually, hindi naman talaga ikaw yung na re-reject eh. Ama? So ipapakita ko mamaya diyan kung sino ba talaga yung na re-reject nila or ano ba talaga yung ni-re-reject nila. Okay, so rejection, ang feeling natin diyan sa rejection na 'yan is uh, masakit sa puso, di ba? Ayun, correct me if I I'm, uh, I'm wrong. Kung bago ka sa ganitong business na uh, feeling mo yung rejection mo na nakukuha is uh, parang ikakamatay mo na thumbs up ka nga kung parang may feeling ka pa na ganun. O kung wala namang thumbs up ka pa rin. Ayan siya. Ayan, rejection. So, rejected ka na agad. Tama. Pero yun nga, ang sabi ko kanina, huwag nyo pong problemahan yung rejection dahil dito sa business natin, normal po yung rejection. Okay, pero meron pa akong mamaya ipapakita na Uh, gusto niyo po bang hindi po kayo ma-reject? Ayan siya. So rejections are normal. Sabi nga dito, if you want to be successful, kailangan mong dumaan sa proseso ng pagiging uh, nare-reject. Kasi simula pa naman nung baby tayo is nare-reject na tayo eh, di ba? Tama? Sino po dito yung, yung dumaan sa pagka-baby? Pero ah uh, pwede ko po bang Ma'am Jen Dapar, pwede ko po ba kayong makausap? Ayan, pwede po ba kayong mag-unmute? Yes. So, hi Ma'am Jen, Insta po kayo? Wala. Okay lang po. Ma'am, single po kayo? May asawa? Single. Single, single. ulit. Single ulit. Ayan, tamang trapa. Separated, tama. sir. Separated. Dumaan po ba kayo sa pagka-baby, ma'am? Yes naman, sir. Tapos naman, di ba? Dumahan <laughs> pagka -baby, ka sa pagka-baby. Pero cute ka ba baby ka, ma'am? Yes or no? Yes, sir. Yes naman, sir. Yes naman. Pero yes, yes, alam mo ba na mas cute ka kapag naging baby kita? <laughs> ano lang yan? Uh, icebreaker lang. Ma'am, narinig niyo po? Alam niyo ba na mas cute ka kapag naging baby kita? <laughs> yes, sir. <laughs> wow. wow. <laughs> you know. Yan, joke lang po yun. Pero kung gusto niyo totohanin, uh, kayo na pong bahala doon Okay, so yun nga, ang rejection po, natin, uh, ang tawag po dun sa rejection na nararanasan natin, hindi naman po talaga tayo nare-reject. Thank you, Ma'am Jen. Ayan, so yung number one, the re uh, they reject your offer, hindi kayo. Tama. Number two, uh, yung pwede nilang mag-gain yung nare-reject nila. It takes rejection to gain. Parang ganyan. So yung right uh, right time na hindi pa para sa kanila talaga and then pang-apat is the more rejection you get, the faster you grow. So titignan lang po natin yung magiging uh, experience natin, yung magiging growth natin sa mga re rejection. wag po natin tignan yung negative side niya. Tignan po natin doon sa uh, ikatitibay po natin. Yan po yung pang-apat. And then panglima, they need you more than you need them. Hindi ikaw yung nangangailangan sa kanila, ibig sabihin ikaw yung kailangan nila. Yung business na in-offer nila, kailangan nila yan. Pero dahil sa nire-reject nila yung offer na yun, uh, pero naghahanap din naman sila ng opportunity, sila po yung nawalan, hindi po tayo. Ama? Ayan, hindi po tayong nawalan kundi sila. So kung si Ma'am Jen uh, naging separated, okay lang po ba makwento ko ng konti or ma-open ko naging separated pero hindi po si Ma'am Jen yung nawalan kasi nandito siya so sa ideal, yung lalaki yung nawalan. Ayan, palakpakan mo yan Ma'am. <laughs> okay, so yun nga narinig ko nun Ma'am na kwento mo din na yun ka separated kaya na question kita. So palakpakan mo yung sarili mo mo. Okay, so eto nga, sino dito yung gustong wag ma-reject or mabawasan man na yung rejections na nararamdaman? Pwede po ba kayong mag-thumbs up? Actually, hindi na po masyadong uso yung sinasabing, ano eh, para sa akin na yung sinasabing, o di wag mong gawin yung business or wag mong uh, simulan yung business para hindi ka ma-reject or wag mong i-share yung business. Kasi meron na po tayong tinatawag na future tech development na dahil sa kagalingan ng mga ating directors, nakapag-create po tayo or uh, nag-adapt po tayo ngayon sa new system na tinatawag na hindi po tayo yung uh, hindi po tayo yung nag-share ng business masyado, hindi po tayo yung masyadong nakikipag-usap sa mga clients po natin which is dumadaan po yan sa prospecting and inviting. Uh, kailangan din po niya mapakinggan yung presentation And then taking order na. I ano mean, yung taking order dyan? So magkakaroon po tayo ng replicated site na tinatawag which is hindi naman ikaw yung mare-reject kung isishare share mo yung uh, link ng replicated site natin or kaya yung website natin. So yung re-reject niya is yung link, hindi ikaw. Hindi ikaw yung makakaramdam ng sakit kung uh, sininson ka. Hindi ikaw yung makakaramdam ng sakit kung hindi yan magpatuloy sa business. Hindi ikaw yung makakaramdam, uh, makakaramdam ng rejection kung Uh, dinedman niya yung business natin, kundi yung site na yun. Uh, ikaw ba yung nakipag-usap? Yan po yung kagandahan ng system natin ngayon. Kung nabivision po natin na uh, lahat po nang nandito, alam ko, mahaba yung pasyensya. And then, yung iba, alam naman natin, merong mga talagang medyo maiksing yung pasyensya. Pero, kung titignan niyo po ito, pag-aaralan natin, uh, ginawan po ng paraan ng ideal yan. Maganda po ba yun? Na every time na mag endorse tayo ng business, high-tech na hindi hindi ka na masyadong mapapagod pa. Pero ang kagandahan lang din yan kasi once na nasubukan nyo din po yung ma-reject, uh, normal na lang po sa atin yan. Tama? Ayan siya. So meron po tayong tinatawag dito na pareto rule which is 80% of your sales comes from 20% of your client. Ibig sabihin sa uh, sampung mapapasali natin dito, dalawa lang yung or sampung i-invite natin, dalawala yung a-attend. Ganyan siya. Sa sampung, um, ma prospect natin, dalawala yung may-invite natin. Sa sampung, ma uh, attend natin sa presentation, dalawala yung mag-a-avail. Pero ang kagandahan niyan, mas mapapataas pa natin yung sales natin dahil dun sa ginawang hakbang ng ating company, uh, which is yun nga replicated site ulit-ulitin ko po yan napakaganda pong uh, strategy niyan sa ngayon kasi uh, kung titignan nyo tong ginagalawan natin ngayon full of uh, virus or pandemic tayo ngayon uh, safe tayo kung, baga, kung gagawin natin tong business safe tayo hindi na natin kailangan lumabas para uh, magpa -shipping ng shipping ng mga uh package natin in the future kasi future tech development pa lang pero kailangan lang natin pahabain yung ating uh, ating patience para at least once na meron na po yung ano yung ating replicated site and then ready ka na sa mga uh, big big roles natin dito sa company okay so yun to yung kagandahan yan. pero advice ko lang din po mas okay mas okay pa rin na maranasan natin yung rejection ngayon at least meron kang makukwento once na ikaw na po yung speaker or ikaw na po yung tawag yun, ikaw na po yung mag-share sa mga uh, members po natin. Ayan siya. So 80-20, uh, yan po yung tinatawag na pareto rule. Ayan. hindi po siya, uh, hindi po siya law. Parang sa pagkakaalam ko, hindi siya law. Rule po siya. Ayan. Pero ano po, uh, tawag dyan. Gusto niyo po ba ng kwento? or gusto niyo po ba ng uh, para hindi naman po kayo antukin na dire-diretso po tayo ayan gusto niyo po ng kwento pwede po ba kayong mag-comment na gusto niyo po ayan so actually ano uh, may gusto din po akong itanong sa tingin niyo po saan po nanggaling yung ganito ganito ba yan <laughs> Saan po nang galing ganito? O sino po yung nagpauso anong bansa po? Pwede niyo po bang i-comment kung saan po galing to? Ayan po. Kita niyo po ba? Ayan. Korea, Korea yung sabi na ano. Actually hindi talaga sa Korea yan eh. Hindi talaga Korea yung uh, hindi talaga Korea yung nagpauso diyan. So yung nagpauso talaga diyan is ano, uh, half Russian, half Filipino. Ayun, so ikukuwento ko lang din po, uh, may isang lalaki. Uh, alamat po to, uh, alamat. Kung saan nanggaling yung ganito. Ayun, so alamat bago pa lang uh, bago pa lang ninyo marinig tong ganitong klase ng kwento. Uh, naniniwala ko bagong bago pa lang sa inyo to. So may isang lalaki, uh, bagot na bagot na sa buhay niya. Ayan, so yung lalaking yun kasi is sikat na sikat. So ang ginagawa niya sa buhay niya is nagpipirma lang ng autograph. Ayan. Nagpipirma siya ng autograph and then one time na boring siya, gusto niyang lumabas and then pumunta siya ng SM. So that time is yung uh, date nung paglabas niya is December 25, 1924 or, or December 25, 1924 uh, pumunta siya ng SM. Ayan. So, o oh, talaga may SM na nun. oh, meron po yan po yung nakalagay dyan sa Gundamano. Hindi ko naalis. <laughs> Ayan. Sa Gundamano Market. So, yan nga yung lalaking yun is ang po siyang uh, Mano, uh, Manolski Sancheski. Yan po yung pangalan niya. Pwede nyo pong isearch dito kasi nandito po yung uh, kanino niya. <laughs> ayun so namasyal sa sa ano sa tawag yan sa SM Segunda Mano Market. And then naglalakad siya. Every time kasi na luma, uh, every time kasi na, na namamasyal to talagang pinipicturan siya or kaya kinukuha na siya ng camera kasi sa sobrang gwapo talaga to eh na tao. So yun naglalakad siya. And then may napansin siya sa ilong niya na naalala niya five days na pala yung uh, nasa ilong niya. So alam mo yung ginawa niya, inalis niya ngayon, in, inalis niya ngayon yung nasa ilong niya and then ah uh, napansin niya medyo malaki. Ayun, ano kayong nasa ilong niya yun? So ang ginawa niya uh, habang naglalakad, nilalo, uh, nilaro nilaro-laro niya noon yun. So nilaro uh, yun nga ni uh, pinaglaru-an niya. Uh, Binilog-bilog niya doon sa kamay niya na curious, na curious kasi siya eh na ano kaya ito? Sabi niya. Five days na nasa ilong niya. <laughs> Gina niya ganyan niya yung kamay niya. And then, habang naglalakad, uh, naisip niya din na habang pinaglalaroan niya yung nasa kamay niya, parang ganito yung ginawa sa akin ng ex ko. yan. Okay, so habang naglalakad siya, uh, biglang may kumuha ng picture sa kanya. Ang alam niya kasi walang tao, pero nung pagka-flash uh, ng camera, nag-reflect nag doon sa ulo niya. So, ang ginawa niya ngayon, bigla na lang siyang napapos ng, ayan, napapos ng ganyan. And then, kalaunan, siyempre, medyo talagang alerto siya eh, na tao. So, napahart na lang siya. Ayan, napahart. So, dyan po yung, dyan po nanggaling yung alamat ng heart-heart. Ayan siya. i ko na din, actually, uh, isa po sa speaker natin to. <laughs> Isa so, po si speaker natin to si Alamat ng Heart Heart, si Sir Manolo Sanchez. Uh, support din po natin siya sa next na uh, speakership niya dito sa Team MCU. Ayan. Okay, so... Diyan pa po ba kayo? <laughs> Actually, may kwan pa rin po ako. Uh, trivia dun sa sinabi kong date. So bakit ko sinabing SM yun? Uh, yung December 25, 1924, yan po yung birthday ni uh, Henry C. Senior. Yan po yung araw na pinanganak siya. So na-vision na natin na the moment na pinanganak siya, meron ng SM. Kasi yun nga, uh, naipasa-pasa niya na po yung, ano, yung kanyang kayamanan sa mga anak niya. And then, uh, total na naging network niya po is 19 billion. And then, ilan po silang naghati doon ng mga kapamilya niya. Uh, kagandahan yan guys, kahit wala na si Henry si Senior, yung mga relatives niya, yung mga anak niya, asawa niya, pasok pa rin sa top 10 ng richest uh, people in the Philippines. Yan po yung kagandahan ng leverage na tinatawag. Okay, so prospecting, busting the myths. Ano ba yung busting the myths na tinatawag? Which is, eto nga, uh, busting the myths. Uh, tayo iba yung nabivision natin sa nabivision ng mga empleyado. Iba yung nabivision natin sa mga normal lang na tao sa labas. So, ang alam nila yung tama na ginagawa nila is tama talaga. Or yung tingin nila dito sa business na ginagawa natin is uh, mali or walang patutunguhan. So, wag po natin aawain yung mga ganyan na tao. So, kailangan lang natin i-educate or kailangan lang natin turuan kailangan natin ipakita sa kanila kung ano yung nabivision natin, kailangan natin ipa, ipaliwanag or kailangan natin ibigay sa kanila yung kung ano yung nakikita natin. So kung titignan mo nga kung ibibigay natin sa kanila itong mga mata natin, kung gusto lang talaga natin ibigay sa kanila yung mga mata natin para makita din nila kung ano yung mga inagawa natin or kaya makita lang din nila yung mga talagang mangyayari sa atin dito na ikaka-improve natin sa uh, not only from not only sa income hindi lang sa income kundi sa knowledge knowledge na makukuha mo dito na pwede nating gawin din outside tama ayan so wag mong aawayin yan kailangan mo lang talagang ipakita sa kanila okay Ayan, and then power of questions. Ito na po tayo. Malapit na po tayong matapos. So what if you can know what your prospect is thinking? Tama. Sabi na lang natin kay ano sa isa sa mga leaders ng X-Men si Xavier or kasi Professor X. Nalalaman niya yung mga iniisip natin. Ama, what if tayo malalaman din natin yung uh, iniisip ng mga prospects natin? Power of questions na tinatawag. So paano 'yan? What is the power of questions ba? Okay, so by asking your prospect, you can determine what he or she is thinking same as his or her problems and wants, and by doing it, you will know how can you make a solution of or a recommendation by using your business opportunity. Okay, para malaman natin kung ano yung pangailangan nila kasi most of us kasi sa dahil meron tayong tinatawag na copy paste or meron tayong tinatawag na uh, ito na lang, ipasa mo na lang to sa prospect mo, hindi eh, mo pa pala siya na form. Ama, ano ba yung form na tinatawag mo? May explain ko yan. So, hindi mo pa pala siya na form, eh, nagkuan ka agad, nagpasa ka agad ng copy paste na para doon sa prospect mo. Pero yung prospect mo pala na yun is, uh, or yung pinasa mong copy paste na yun is para sa mindseting ng mga OFW. So, alam mo ba pag ginawa mo to mas marami kang magiging time, mas marami kang uh, makakasama mo pa yung mga pamilya mo habang ginagawa mo tong business, kikita ka din naman ng ganyan. Ama, uh, yun yung sinabi mo sa kanya or yun yung pinasa mo sa kanyang copy paste and then yun pa lang kinakausap mo dahil hindi mo siya finorm, tambay pala. So syempre maraming time 'yan, hindi makaka-relate 'yan, tama? Kasama niya yung pamilya niya. Hindi rin makaka-relate 'yan kasi uh, yung ginamit mong strategy or mark, uh, mindset sa kanya is para sa OFW. So, kailangan nating alamin yung mga yan. So, ano ba yung mga best na people or ano yung practices ng mga tao na ginagawa yung power of questions? Actually, yung mga kadalasan na ginagawa ito is yung mga insurance agents. Tama? yung mga insurance agent na yan, nagtatanong ng magkano ba kinikita mo per month, magkano yung naiipon mo, ano yung goal mo sa buhay mo? Pagka-retire mo, ano yung plano mo? Tama? Or ano ba yung, uh, do you have retirement plan? Ganyan? Or anong work mo ngayon? Parang ganyan? And then pang lima, ilang years ka na nag-work? Okay, so pwede nyo pong i-screenshot yan. Ayan, and then pang anim, ano-ano yung mga business na napasok mo na? Yan pa yung mga powerful questions na Uh, pwede nyo pong itanong sa mga uh, prospect po natin. Ayan siya. And then, have you experienced an unconscious interviewer? Ibig sabihin yan, yung uh, naunaan ka niya mag-question, ibig sabihin, uh, example, meron kang nakausap na uh, imbes, ikaw yung mag-question, ikaw yung naunahan niya mag-question. So, ang labas nito is, uh, di ba kung sino yung na ku question siya yung nagko ng conversation yung uh, yun yung isa sa mga natutunan natin. Okay, so actually pwede mo namang sagutin yung tanong niya once or twice. Pero yun nga ah uh, pwede mong sagutin yung tanong niya sa patanong lang din. Ayun, so paano niyan? So example, tinanong ng prospect, ano ba yung business mo? Simple lang ang sagot. Actually maganda ang tanong mo, pero bago ko sagutin yan, ikaw gusto mo ba kumita on the side bukod sa work mo? Ayun, so yung tanong niya, sinagot mo ng patanong. Tama? Ayan siya. And then power questioning can lead or drive the conversation into the topic. You want to give emphasis pra uh, para para yung manibela na tinatawag. Na ibig sabihin kung saan mo gusto iliko susunod at susunod yung sasakyan. Tama? Ikaw yung magkocontrol dapat ng conversation. Niyo. Ikaw yung nag-a-ask dapat ng uh, questions para... Uh, ikaw yung papakinggan. Muna. Or, pakinggan mo muna yung ano, uh, pakinggan mo muna yung side niya para at least malaman mo kung saan mo siya dadalhin or uh, paano mo mako- mako up yung attention niya. Tama? Ayan, and then, learning the one who controls the con uh, sabi ko nga kanina, the one who controls the questions control the conversation. Ayan, napakahalaga niyan na pag ikaw kasi yung tinatanungan palagi, talagang tawag yun, mapapahaba yung usapan. Although okay lang naman yan kasi part of form yan. Pero kung ikaw yung parang mag-share ng business na gusto mong ipakita sa kanya yung vision ng business or yung goal, na, goal mo para sa kanya, ah, kailangan mo siyang matanong ng matanong. Ayan siya. And then, siyempre, kailan mong mapakinggan or kailan mong paglaan uh, paglaanan din ng oras o or pansin yung tone yung tone of voice natin. Kasi meron minsan uh, na excite tayo, hindi natin alam na ang lakas na pala ng pagkakasabi natin. Ayan siya. Okay. And then yung form na tinatawag which is uh, family occupation or creation message which is ikaw yung mag-question ng properly. Okay, para makakuha ka ng makakuha ka ng magandang answer then makakuha ka din ng magandang question or yun nga, uh, you will get non valid answer Ganon din eh kung mali yung tanong natin or improper yung tanong natin makakakuha tayo ng improper na uh, answer and so, so kailangan natin na proper din yung ating form okay and gising pa po ba kayo So what is form? Ang form ay ginagamit para malaman mo yung problems, needs, wants ng prospect mo. Huwag kang mahihiya magtanong sa prospect mo about sa family, occupation, recreation activities nila. Kasi kung mahihiya ka, hindi mo malalaman ang problems and wants nila. So kailangan talaga natin unahin yung form muna bago natin uh, i-invite, bago natin uh, alukan ng business. Uh, so yung iba kasi or yung karamihan ng mga... Uh, ako nung umpisa na uh, umpisa ng ginawa ko tong business kasi first time ko lang din naman talagang gawin uh, excited ako mag-invite hindi ko pa sinasa uh, hindi ko pa nalalaman kung ano yung gusto nilang mangyari hindi ko pa alam kung ano yung buhay nila hindi ko alam kung ano ba yung uh, problema nila may pera pero may pero walang oras parang ganyan hindi ko nalalaman noon yan so nagda-direct talaga ako noon na mag-invite so importante na na-perform natin yung prospect natin para at least alam natin kung saan po sila tatamaan. Ayan po siya. Okay, so alam naman na natin to sa family, ganyan kung ano yung mga question about family. Okay, so pwede nyo na lang pong i-screenshot. Ayan siya. And then occupation. Sige po, maglalaan po ako ng 5 seconds po sa isang slide. Para may screenshot nyo po. Ayan. Okay, and then occupation. Magtanong ka kung saan nagtatrabaho ang prospect mo, kung masaya ba siya sa work niya, o masaya pa ba siya sa income niya. Kasi most of us ngayon talaga, sa mga empleyado, uh, bumaba yung working hours nila. So, ibig sabihin, bumaba din yung uh, income ng karamihan. So, hindi ko nilalahat, pero kung titignan mo talaga madaming nawala ng trabaho, so importante din talaga na malaman natin yung bagay na yan. Okay? And then, ito yung mga ano, uh, pwede natin ipasa sa mga prospect natin. Or kaya ito yung mga uh, example, nagpo-calling-calling ka ganyan sa mga prospect. Um, uh, so, example, ikaw yan. Sinabi mo yung pangalan mo and then, eh, sinabi mo yung pangalan niya, kinumusta mo. And then yung prospect is eh, syempre actually pare nagka, nagkatanggalan na eh. Parang ganyan. Yan po yung papasok yung ano, occupation. So pwede nyo na lang din pong i-screenshot. Ito po yung mga sample po ng mga script po natin. Ayan. Okay, and then recreation. Ask any question about sa pinagkakabalahan nila. Ito po yung tinatawag naman natin na mirroring. Uh, example uh, gusto niya mas uh, ang gusto niyang recreation or sport niya is uh, basketball ganyan so kailan mo lang din isabihin sa kanya na basketball po yung ano yung uh, basketball din yung hilig kong gawin eh yan po yung tinatawag na mirroring tama Ayan, kailangan mong makipag-connect talaga na siyempre uh, once na nakipag-connect ka about dun, ah, talaga mahilig ka sa basketball. Ibig sabihin, uh, magkakaroon talaga yun ng connection mas gagaan yung loob niya sa'yo. Ayan siya. So, konting-konti na lang po. Pwede po kayong humikap pero itago niyo po. <laughs> Ayan. Okay. Ayan, ito po yung mga sample po ng mga ano natin, mga uh, script. Okay, screenshot nyo na lang po kung hindi nyo pa po alam tong uh, scenario na ito. Ayan siya. Okay. Ayan, and then example of open-ended questions. Okay, so kamusta ang business mo? Parang ganyan lang. Anong plan mo kapag nag ka? Parang yung gano'n lang din yung kanina, yung pinakita ko po. Ayan, screenshot nyo na lang din po para at least meron po kayong uh, po. Pag, uh, normally, sa mga bago talaga, kailangan nyo po ito. Eh. Ayan. And then sa message, siyempre kailangan mong mag-iwan sa kanya ng matinding message once na nalaman mo na kung ano yung problema niya or alam mo na kung example, problema niya, time. And then, uh, may pera naman siya pero problema niya yung time. Kailangan nyo lang po, sang, kailan uh, kailangan lang po ipakita sa kanya to or kailangan nyo lang pong i-message sa kanya to or kung gusto nyo naman po para mas, as, uh, mas at least ano, ah uh, mas ramdam niyo 'yung pakipag communicate pwede lang din naman 'yung sariling uh, conversation niyo or yung sariling message mo 'yung ipapasa niyo po. As long na nalaman niyo na po 'yung kanilang problem. Ayan siya. Ayun, and then mag-iwan po kayo ng curiosity sa uh, mag-curious uh, mag-iwan po kayo ng curiosity sa mga uh, makakausap niyo po kasi napaka-powerful niyan, narinig ko din po 'yan kay uh, mentor Marites. So, kung curiosity po kasi yung ginagamit niya na isa sa mga strategy niya and then uh, ginagawa ko din po actually. Ayan, so mag-iwan lang po kayo ng curiosity. wag po ninyong sabihin lahat yung uh, flow ng business or process ng business kasi nag invite pa lang po tayo, nag prospect pa lang po tayo. Ibig sabihin, hindi po natin goal yung uh, mag-present. So meron po tayong presenter na Ah, siya po yung bahala mag-present magpre ko ng business. Ayan siya. Ayan. And then, ito po yung mga different approach pa po para sa pag-invite. Ayan. So, pwede nyo pong i-screenshot. Ayan. Okay, so ito naman po yung examine approach na tinatawag. Ayan, so kung titignan natin, uh, kung ikaw yung bago na first na example, kaka-avail mo pa lang, uh, magandang strategy to Bakit? Kasi i-examine mo, ibig sabihin, hindi pa naman nila alam na nag-join ka na sa business. Ibig sabihin, pwede mong sabihin sa kanila na pwede ka magpasama actually na papakinggan tong business. So ito po yung tinatawag na examine approach which is Example, uh, hindi mo sasabihin na member ka na tapos uh, magpapasama ka kay uh, example kay Ma'am Jen or kay Ma'am Joy na papakinggan yung business. So ang labas nun is na-invite mo siya na uh, nagpapakesamin ka pero at least once na napakinggan niya yung business, matatanong mo din sa kanya kung gusto niya yung business. Kasi pwede mo din naman sabihin na uh, actually gusto, gusto ko itong business, ang ganda pala, parang ganyan. So para at least uh, yung uh, meron ka ng kasama na gagawin din. What's na nagustuhan niya din. Yun po siya. ayun And then third party approach na tinatawag or yung tinatawag na indirect. Ayan. Indirect approach. So pwede nyo na lang po siyang i-screenshot. Ayan, parang tulog na yata yung karamihan Ayan, na. Ayan, screenshot nyo na, screenshot nyo na po ba? Okay, so ito po yung new words na uh, isishare ko po sa inyo. do's uh, and don'ts po dito sa business. Huwag na huwag nyo pong gagawin muna. Don'ts muna. Sa ngayon, nag-join ako sa. Huwag uh, nyo na pong gagamitin yan gusto kong maging part ng business ko. Gusto kong maging part ka ng business ko. Nagahanap ka ba ng mapagkakakitaan? Sa tingin ko, magugustuhan mo ito. Dapat maging part ka nito. So, pwede mong sabihin sa ngayon, is meron akong project na ginagawa ngayon. Sa ngayon, humahanap ako ng mga taong fit sa project na to. Willing ka bang malaman ng iba pang pwedeng mapagkakakitaan? Maaring magustuhan mo maaaring ring maaaring ring hindi may mga dahilan pa, uh, may mga dahilan ba para di ka maging part nito ayan siya yan po yung pwedeng yung gamitin ng mga words ngayon okay and then like i schedule power of two choices lang ibig sabihin once na uh, nag-yes na yan sa yo uh, example uh, sadinya uh, ay nagtanong ko sa kanya kailan ka ba available man uh, weekdays or weekend So kung sinagot niya weekends kailan ba yan Saturday or Sunday? And then sinagot niya Saturday. So anong oras yan? Morning, afternoon or kaya uh, evening? So sinagot niya evening. Uh actually meron tayong presentation ng 7 o'clock. Yan na lacking of appointment na yan. Power of two questions lang po. Okay? And then syempre uh, most of the uh, availis din naman dito sa business natin Uh, hindi rin naman agad-agad na nagjo-join yan so kailan mo lang siyang consistent na nafa-follow up or kaya before 2 days or 48 hours kasi excitement level ng mga uh, uh, clients or kaya yung mga prospects natin bumababa po yan once na lumagpas po yan ng 2 days siya and then another dos dress proper uh, properly kiss ano yung kiss so keep it sim uh, keep it simple and short Actually, kiss with ED na yan. So, keep it, uh, keep it simple and short. Easily duplicable. Ayan. And then, always smile. Ayan. Mag-smile ka po. And then, syempre, kailangan mong ipakita na proud na proud ka dito sa business natin. Na kahit na nakapatay po yung mga camera nyo, kailangan nyo pong, uh, at least man lang mag-comment. Ganyan po siya. Or kaya mag-thumbs up. Ama. Ayan and then, and Don's, territorial meeting, wag na wag po kayo magpresent magpre sa bahay nila or kung sa area nila. Bakit? Once kasi na example, yung uh, may pinisentahan na uh, mama, ganyan, uh, may baby na anak. So hindi mo may iwasan yan na patayo-tayo yan once na uh, tinu uh, once na nag-share tayo ng business sa kanya. So may interrupt yung uh, communication niya, may interrupt yung presentation. Ayan siya. And then wag wag na wag mo munang i-explain yung business mo kasi yung ginagawa natin ngayon is or yung tinuturo ko tinuturo ko sa ngayon is yung uh, inviting and prospecting. Ang goal lang po natin sa ngayon is mag uh, mag-prospect and then mag-invite. Ayan. And then wag na wag mong i-mention yung seminar. Bakit? Most kasi na mostly kasi ng mga uh, clients na natin alam nila pag pag seminar na yung narinig nila, uh, boring yung presenter is matanda and then mahabang oras yung talagang ilalaan mo. Ayun, wag na wag niyo pong sasabihin yung seminar. Okay, and then wag na wag niyo din pong i-mention yung uh, capital ng business. Tama, wag niyo uh, wag na wag niyo pong sasabihin yung 4998, 4998. Why? Kasi once na sinas sinabi niyo yan, possible wag hindi na magre-reply yan. Tama? Ayun, so tapos namali ka pa ng sinabi. Sabi mo 4998 yung uh, capital and then yung kitaan 4998. <laughs> 'Di ba? Ayan, and then wag na wag din uh, wag na wag din niyo pong gagawin tong birthday na uh, may birthday tayong pupuntahan and then meron tayong pupuntahan na hiring sila ngayon, ganyan. Okay, so kidnap po yung tawag diyan. Wag niyo pong gagawin 'yan kasi once nang doon na siya, gutom na gutom pala yung tao. Gusto niya pa lang kumain. Sasama pa yung love niya sa iyo. Ayan siya. And then wag po kayong salesy or cheesy. Uh, wag po kayo yung parang uh, magmamakaawa din na sige na, sali ka na dito sa business ko and then yun nga, nagmapa, sa pagpapakaawa mo na yan, bumaba yung sarili mo and then bumawa pa yung uh, quality ng business natin. Tama? Ayan. So actually tapos na po ako. Pero pwede po bang makapag-request? Kasi meron po akong konting kwento. Ayan. Pwede po ba tayong mag-open naman na po ng cam? Para at least man lang makita ko po kayo. Ayan. Pwede po ba kasi meron po akong isishare na kwento na talagang uh, nasaktan din po talaga ako. Pero, if hindi po kayo mag-open ng cam, uh, hanggang maghapon po tayo dito. <laughs> Ayan, kidding aside. Ayan. share lang din po tayo ng ano. Saan ba dito yun? Ayan. So actually, ano, tawag dyan. Uh, alam ko naman din na karamihan po dito is ano, uh, um, 'yung rejection na nararamdaman natin is masakit talaga. Thumbs up ka nga. Eh masakit talaga 'yung nare reject 'di ba? Pero 'yun nga, uh, lahat ng rejections, lahat ng hirap na nararanasan natin, lahat ng pagsubok na uh, nangyayari sa atin malalagpasan din po natin 'yan. Pero 'yun nga 'yung parang umaasa ka na hindi ka na umaasa eh. Parang hindi ka na umaasa, 'di ba? Pero you're still hoping. Tama? Yung parang hindi ka na umaasa pero, pero you're still hoping na tinatawag. Ayan. So yun nga. Wish ko nga din na sana nangarap na lang din ako na sa bawat pagpikit ng aking mga mata pero wala kasi akong makita eh. Tawag Parang yung kuan yung parang naka-close yung mga cam niyo ganyan wala akong makita. So ipipikit ko na lang yung mga mata ko. Ayun. De wala talaga ng iiyak pero alam niyo kasi may nangyari kasi sa akin before na uh, actually bagong-bago lang din talaga or medyo matagal na din, mga four days na. Yung first time ko talaga ma-reject sa isang babae. Eh. Alam mo yun? Ang hirap pala no, ang sakit pala pag ganun, uh, ma-reject mare ka ng babae. First time ko kasi ano, Mabusted. Kaya yung ginawa ko, uh, kaysa naman masaktan ako, kaysa naman uh, may mangyari sa aking masama, ang ginawa ko is, uh, nilipat ko na lang or transfer ko yung naram nararamdaman ko sa isang kanta. Ayan. Yung bagang, ano, yung parang pagkatulog mo ng gabi, you were asleep at night. Pagkagising mo ng umaga, you you were wake up in the morning yung bawat pagkain mo you are eating yung habang naglalakad ka you are walking pero ganun talaga eh lahat ng nangyayari may dahilan lahat ng nangyayari may reason Tama? Ayan. so nilagay natin 'yan sa isang kanta okay lang po ba uh, ipikit po natin yung mga mata natin para at least uh, maramdaman ko po yung kanta na okay lang po ba kumanta Ayan, para ma-feel ko po yung kakantahin ko. Okay lang po. Ayan, so medyo mahaba-haba ito. Pwede nyo kantahin to or pwede nyo i-memorize. Uh, once na na-memorize na, -memorize, you know, pwede nyo pong kantahin once na nakaka... Uh, nakaka... Uwa po kayo ng rejections. Sa business, sa uh, outside, ganyan. So okay lang po ba, uh, ipikit po natin yung mga mata natin para at least mapil ko po yung kakantahin ko. Ipikit po natin yung mga mata natin, then ilagay niyo po yung kamay niyo sa uh, camera. Ayan, parang ganyan. Okay lang po ba, Sir Neo, Sir Jerome, Ma'am Claire, Ma'am Sharon, Ma'am Elite, Joy, Ma'am Elite Jonah. Sino pa ba yung mga naka-open ng cam dito? Ayan, Ma'am Aster. Ayan siya. Ayan. Okay lang po ba ganito? Tapos ipikit niya po yung mga mata niyo. Para makapag-share screen po ako. Asan ba yun? <laughs> Pero mas okay yata kung acapella muna ngayon. Ayan siya. Sige na, para masimulan na po natin ganito po. Tapos ipikit niya po yung mga mata niyo kasi sisimulan ko na po. Pikit, pikit. Hindi, huwag niyo takpan yung mata niyo. Taas niyo lang yung kamay niyo. Ma'am Jona. <laughs> Go, Ma'am Jona. Ikaw na lang iniintay. Oh. Ayan, pikit niyo yung mga mata niyo. Ayan po siya. And one, two, three, go! Arrive. Thank you. <laughs> ma, okay na po, ma. <laughs> Ma'am John, okay na po. Tapos na po akong kumanta. <laughs> thank you po. Thank you, thank you.